Alright, so paano mag-edit ng ROF 78 or yung completion of grades at paano natin siya makukuha mula sa QMS ng CEU. So for example, gusto niyo po mag-encode or mag-complete ng encoding ng prelim grade for this SEM. So para natin gagawin yon, punta lang po kayo sa qms.cu.edu.ph. Punta niyo po sa qms.cu.edu.ph. May makikita po kayo ditong forms. Click niyo lang po ito. After niyo click, proceed kayo sa employees form. Click niyo lang ulit. Then click niyo ulit ito. Now, hanapin niyo po yung University Registrar's Forms o yung ROF. Nandito po lahat ng forms ng Registrar's Office, lahat ng pwedeng gamitin. Now, para po sa completion ng grade, ang hanapin niyo po is si ROF 78. Ginagamit po ito sa completion ng current SEM, so within the semester. For example, gusto niyo mag-completion ng prelim grades ngayong SEM. So, check niyo po itong prelim. Pangalan ng student, for example, Julia Montes. So, class code. So, class code po ninyo, lagay natin. Nakikita po yan sa CARES. So, ito po yung class code ko. And then, yung subject description, for example, programming. Okay? Semester. So, second semester po tayo ngayon. 1920. Now, paano ko siya na-edit? Dahil po yan sa Google Chrome. Pag gumamit po kayo ng Google Chrome, may edit nyo po yung mga PDF na nakukuha natin sa qms.cu.edu.ph. Now, lagyan po natin ng grade. For example lang po ito. And then, yung instructor. So, for example, lagyan ko yung pangalan ko. So, paano natin isa-save or paano natin makukuha itong edited na PDF natin? Pipindutin nyo lang itong print button. Okay? Dito sa print button, yung destination, ang gagawin nyo, save as PDF nyo kasi nakalagay yan sa printer. Ayan, ganyan ang itsura niyan. So, i-click nyo, then save as PDF. Okay, paano natin isa-save yan? So, just click save. Tatanungin niya, saan mo isa-save? So, isa-save natin siya for now. Lagyan natin sa download. Sabihin natin, completion for PCCO 104. So, save natin. Yan, nakasave na siya sa downloads folder nyo. Punta lang tayo sa downloads folder natin. So, dito yan, downloads sa PC natin. So, mapapansin mo, meron tayo nagawa. Ito yun, yung completion for PCCO 104. Pag binuksan ko yan, ito na yung inedit natin kanina. Pwede nyo na ngayon yung isend sa Registrar's Office para makapag-request po ng completion ng grades natin.